Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang viral na naman na motorcycle taxi rider ang nagsumbong sa kapulisan matapos siyang gitgitin ng 3 katao na sakay sa isang motor. Matapos siyang maipit, hinold up ang nasabing rider at nung makitang walang laman ang kanyang wallet, ay pilit na kinuha ang kanyang motor. Agad na nagsumbong ang nasabing biktima sa kapulisan at dito na naaresto ang sospek. At napag-alamang nakaw din ang gamit nilang motor sa pagnanakaw. Nahuli naman sa follow-up operation ang 2 pang mga sospek at nabawi ang motor ng biktima. May nakuha pang sumpak o improvised gun na may kargadong bala. At ito na talaga ang modus ng nasabing magkakaibigan ang magnakaw ng mga motor. Dati na silang may kaso sa illegal drugs, physical abuse, at iba pa. Ginawa lang daw umano ng biktima ang pagnakaw ng motor dahil gagamitin niyang panghanda sa birthday. Ang kikitain pag nabenta. Uy, punta tayo. Ikaw, ka-basic, anong handa mo sa birthday mo? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, mga suspect basic. Morning ko! Morning, Teens! Ka-basic, Feel good morning! Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang Pizza 2 sa bulan sa Hulyo tuwing 2024. Adlaw Martes, Madyong Buntag, kaninyong hurot. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Asama rin pambansang tita ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Tita Tanya Chinita! May chinita, girl, may chinita, girl. Very bad. Nainis ako. Paning inis. Ba't ka nainis, Mang Kanor? Ba't sila nagpahuli? Hindi mo na training? Hindi matrain na mahina. Mahina nila lang. Pero yun na nga, eto modus. Ikaw ba, kaya mo ba ka-basic magnakaw para may panghanda ka sa birthday? Kahit hindi mo birthday. Birthday ng anak mo, birthday ng asawa mo, o birthday ng mga magulang mo. Siguro mangutang no? Pero yung magnakaw, wag naman. Ibang usapan na yun. Oo. Alam, masama naman talaga. Sobrang masama. Alam nyo, Pwede bang- kahit ano pang dahilan, hindi yan lisensya para magnakaw ka. Oo, In English. kahit ano. The end doesn't justify the 5, beginning. 4. The beginning. Mali. The end doesn't justify the judge. The judge. Oo nga, no? Galing mo talaga, Tita Tanya. Kaya dami na humaling. Sa'yo marami na umali. Kahit ano pang gawin mo, ang pagnanakaw talaga ay mali. No? So, Tama lalo yan. na yan. May dala pang sumpak. So, Tama. alam mo yung improvise. Ready talagang manakit no? At saka nakakamatay yan. May bala yan eh. Nakakamatay ba yun? Ang Ba't si Mang Kanor kaya pala daming butas sa katawan? Ano na yan? May anting-anting ka ba? Ba't puro likod Sumpa. lang yung tama sa'yo? Sumpa yan, hindi sumpak. Sumpa. Yung sumpak kasi, Legalis. Tits, improvised gun, bala mismo na ang gagamitin mo. So, pag pinitik mo siya,
siyempre yung bala yung tatama sa'yo. So, improvise ka ng tawag sa sumpak. Kaya yun yung dala ng mga suspect na panutok nila, ibigay mo yung motor mo, ba't delikado pa buhay mo? So, bigay na lang. Ang payo natin, number 1 payo natin, lalo kung may dalang baril o pananakit, bigay mo na lang. Oo. Mas Sa mga importante yung nakikinig buhay. mang nanakaw, swerte nyo naman. Oo, importante. Pero shout out sa mga kapulisan na during the follow-up operations, talagang nahuhuli. Ginawa ang sa mga best. Oo, maraming shout out. salamat. Effort din talaga manghuli niyan kasi titingnan mo sa CCTV yung itsura eh. Oo. Oh, siyempre makikita agad na. Siyempre mahuli nila yan. Bata nila yan eh. Uy! Hoy! Mga Grabe, Mang Kanor! Hindi ba Ma- bata yan? Kasi narinig ko kasi, chismoso ako eh. Narinig ko maghahati sila sa kita. Hoy! Hindi yan Hindi Mang Kanor. gano'n ang Hindi- mga polis natin. May iskawlawag man na pulis pero mabibilang mo lang sila. Hindi po lahat. Hindi na yan, ngayon, hindi na yan talamak nung araw. Charot. Talaga. Lalo lumala yung street crime ngayon eh. Tatakbo na lang akong presidente. President Anong Mang unang Kanor. gagawin mo? Plataforma lahat ng mga babae. Magaganda pumila. Bibigyan ng ayuda. Magkano? Kasama ko dun? Sandali. Ikaw tagalista eh. Ako Huwag ka nang tagalista. Sige. May sweldo yun, no? pumila. Bawasan mo na lang yung ibibigay mo. Gawain mo Kaltasan mo. talaga eh. Gawain mo talaga eh. Pero yung mga kapulisan natin na ginagawa naman yung trabaho nila, saludo po kami sa inyo Saludo mga po. sir. Totoo, idol. Kasi ito makawatan, Brad, kahit birthday mo, hindi kami excuse natutuwa. me. Happy last birthday Tama. na lang sa'yo. Maraming hindi naghahanda ng birthday. Tapos ikaw para sa birthday mo? Magnanakaw ka? Rason niya lang yan. Kasi Oo. nahuli na. Oo, tama. Siyempre, paawa, di ba? Ganun ba yun, Mang Kanor? Ganun yun. Pag nahuli ka ng asawa mo, pawawa ka. Kawawa. Pawawa. Patawarin mo ako. Last na yun. Nagawa ko lang naman to kasi wala kaming pangkain. Oo, effective kasi yun sa Pilipino, yung drama. Oh, yung mga mapadrama. Kaya yung mga babaero, di ba? Nagdi-deny pa talaga yan. Yung, hindi, kahit nahuli na. Sasabihin na, Babaero, ay, di wala ba? pa kaming alam dyan. Oo. Kasi tinukso lang naman ako eh. Oo, mga babaero, ganyan eh. Ganun ba yan? Ganun yun, Mang Kanor. Kaya, shout out sa inyo at sa iyo, rider. Buti na lang, naging safe ang buhay mo at nabawi mo yung motor mo. Totoo. No? Kaya pala nakabonit eh. Yung kawatan? Yung rider. Uy. Nag-deliver pa ng Lazada, ng parcel ng Lazada. Yung rider? Yung kawatan. Kinuha niya yung parcel eh. Kinuha ng kawatan? Kinuha nung polis. Oy! Chinek niya lang yung kung saan i-deliver. Chinek ng polis? Chinek ng kawatan. Ay. Ang bait na. Meron siyang lalamove back sa likod. Yung rider. Yung kawatan. Uy, diskarte pala nila yan. Ng kawatan? Ng pulis. Ay, grabe naman. Uy, may bagong chika, babes. Yung pulis? Yung babaero. Ay! Rider to, no? Yung babaero? Yung pulis? Ay! Nag-ride sa Marilaki. Yung rider! Yung pulis. Uy, napitikan. Iba kasama na official back ride. Yung rider? Yung pulis! Hindi. Siyempre, wala. Pogi pag Mabait na naka-uniform yan eh. Nag-uniform yung pulis. Yung kawatan. Uy, nagpapanggap. Yung kawatan! Pulis. Paktay. Bago yung baril niya, bagong isyo. Sandali. Maniniwala na sana tayo mga kaibigan, mga kabisig. Meron lang tunog na nung tumunog ang may lumabas pa na saging ni Kajon. Ano tunog ng kasa, ikaw? Ha? Ano tunog ng kasa? Maliit yung baril eh, senyorita eh. Oh. Sa akin nga. Oh. Ano ba yan? Baril lagari. Basta nagkasa siya ng bago niyang unit. Nagkasa yung pulis, Yung kawatan. Naku. Buti na lang nahuli sa follow-up operation. Yung kawatan. Yung rider. Wow. Sabi, sir, bibili lang po ako ng pansit birthday kasi ng Yung celebrant, sabi na celebrant. Sabi ng polis. Sabi, Mm. kinantahan siya, Happy Birthday to you. Yung may birthday. Hindi, yung kawatan. Binlaw niya yung cake. Binlaw ng celebrant. Wala na practice yung dila.
Binlaw ng pulis. Oh. Binigyan ng parangal eh kasi talagang huwarang pulis siya. Oo. Yung pulis. Yung kawatan. Uy, ang dami niya natanggap na regalo sa birthday. Yung birthday celebrant. Yung kawatan. Ay, happy birthday! Sa- Sana ay sa humaba libras- pa ang buhay sa mo celebrant, sa sa celebrant. polis. Diba? Para mapagtanggol niya tayo sa masasama. Yung pulis. Yung kawatan. Di magbabago naman yan? Yung pulis? Yung... Oo, basta yung pulis. Sa birthday niya may ano eh. Ano? May ano si Jollibee. Nagpa-Jollibee. Yung celebrant. Yung ano, yung kawatan. Ay, nako. Tapusin na natin. Uy, ayan na si Baliling. Sandali lang, Baliling, ha? Good morning, Baliling. Maganda ba? Ay, Baliling. Maganda ba? Si Baliling? Yung polis? Ay, maganda si Madam. Idolo ko rin yung mga police woman natin yan. Shout out sa inyo. Baka pusasan ka niyan, Mang Kanor. Ang polis. Ay, hindi, ng kawatan. Kawatan ka! Ninakaw mo yung puso ko. Oy. Basic! Ay, magpapalik po kami mamaya. Opo, tuloy-tuloy tayo. Happy listening. Mga nasa palengke dahil sa Marikina, palengke sa Commonwealth. Dito rin sa Oy, may... good morning. Palengke ng... Diyan po sa may... may mga gulayan dyan sa... Balintawak! Balintawak. Yun, good morning. At kay Kuya Noriel, Ate Lorna Ulyares, palengke naman ng Novaliches Bayan. Good morning sa inyong tanan. Padayon na sa pagpaminaw. Tuloy-tuloy po tayo sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa ba i-memorize yan? Ay, nako. Hi, Ma'am Police. Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!